Ayan. Si Kiko at ako. Nagsisiga kami ngayon kasalukuyan dito sa bakuran ko. Sa pares ito. Ayan, si Kiko. Binabantayan niya ang aming pagsisiga niya. Nag-vlog kami ngayon. Ayan, si Kiko. Tahimik. Ayan, meron pa nga akong ipit ng kalan. Kiko! Mga yan, sakali. Kiko kami. Kiko yan. Yan, nag-ano kami. Nag-vlog. Yan, tapos yan, tigabantay ko ng ng siga. No? Mamaya pupunta kami siguro sa park. Dito lang yan, sa Paris. Namimiss daw niya yung pagsisiga. Yan. Nagsisiga kami. Yan. Meron pa siyang meron siyang mini ano ba to? Trotinet. Tawag o scooter. Ne? Karing kapampangan. Ayun eh. Nakapamalis kayong Kiko. Yan ni Lalam Laurel niya yan. Yung panang na bininka ay bulong laurel. Kita niyan, mga pipkong bulong laurel. Yan Kiko. At tayemik kay Kiko. Saglit. Yan, tahimik si Kiko. Yan, kakantay ng mga laurel para masarap ang usok. Masarap ang amoy ang usok. Kiko! Laurel to, sa Pilipinas, mahal yata to, no? Lalagay sa adobo. Yan. Teka, lagyan natin ng apoy. Na kulang ng apoy. So, hawakan mo nga to. Huwag mong bayaan nilipad ah. Mabait yan si Kiko. Yan. Okay natin para magbago ulit. Dahil sa Pilipinas, sa probinsya, masarap magsiga, di ba? O kahit nasa Paris kami kasi nandito kami sa compound ko, nakakapagsiga kami ni Kiko. No? Pero nasa capital city tayo ng France, meron akong panghihip. Ayan. Ihipan natin, no? Para mag-apoy.
naglalagari kaming kahoy, yung pinagputulan namin ng isang anang aming laurel na yan. Yan, kasi ganun, magkusok. Mamaya pupunta kami sa ano ni Kiko. Mamaya pupunta kami ng park. Magpa-park kami. Pupunta namin yung maraming mga bata. Yung bata sa park. Dadalawin namin ni Kiko. Nakikipagkwentuhan siya sa mga... One time, pupunta kami sa mga libingan ng mga poet dito sa bundok ng Parnassus, no? Sa mga poet, minsan-minsan, bayan yung aluhi, I mix Kapampangan and Tagalog dahil marami tayong mga old gems na mga Kapampangan. Yan, maraming pera na yan, no? Dahil laurel yan. Yan, laurel. Iko, di naman daw siya na nahak din ang mata. Sarap ng amoy pagkalaw rin. Yes. Gagawa natin ng si Kiko, tirador. Mamaya. Siguro naman parang ano to eh, ito yung balat ng cinnamon bark. Yan, para masarap yung amoy ha. Hello Kiko. Hello po. Yan daw, kausapin natin si Kiko mamaya. Yan. Medyo itangas natin yung kanyang ano. Yan. Inisin natin sa ilalim yung laurel ko. Dati mataas to eh. Mataas ka to. Inano ko, inutol ko para sa ganon malinis yung tignan. Tumas ng tumas yung dati. So dito sa mga poet, ito yung ginagamit na pamputong ng corona noon ng mga nananalo sa Olympic, no? Sa Olympus dito sa Greece, no? Lapit lang ang Greece dito sa amin, Europe din yun. Maraming laurel ngayon, pero nung unang panahon, konti lang. Isa to sa pinaka importanting ingredient noon, ang laurel. Kanya, ano to eh, kaya ito yung makukuha mo pag ikaw ay nanalo bilang isang magaling sa palakasan, o tinatawag na sports, sa Olympus. Mahal daw sa Pilipinas ang laurel.
Eh, ang dami kong naipon doon kasi nung tinutulpot ng taas na. Talagang kinupe ko. Tinutul. Mamaya, Kiko and I, nagbihis kami, nilagyan ko siya ng jacket kasi nga medyo malamig. Baka pupunta kami sa park, no? Si Kiko, ayan. Nagpapausok. Para siyang tinapa, no, Kiko? Batiin mo nga sila, Kiko. Teka po, si Kiko, babati daw siya sa inyo. Ayan, Kiko, bumati ka sa mga tagapanood. Yan to! Ayan to ako! Naganda kong kinagawa ako. Yan to, nagdasog kanyang tatang ko. Oo. Oh. Di ka ba nauusukan? Nauusukan po ako. Oh, nauusukan daw siya. Di ba mahapdi mata mo? Hapdi na nga po eh. Hapdi na mata ko. Pero gusto mo naman. Siyempre, masarap ang ngamoy nito. Masarap ang ngamoy? Hmm. Oh, mamaya pupunta tayo sa park niya. Punta ka takit ang park. Ito, punta lang talarit ang anak. Siyempre ako, gusto ko kung nakita yung manligata doon, no? Gusto, sasama ko ba kayo? Oo, oh, sasama daw sila. Lalabas natin yung pusit o pinatawag na stroller. O sige, Kiko, magkakapilam ako, ha? Bantayin mo yung apoy natin, ha? Oo, tatay. O sige, no? Bantayin mo yan, ha? Yan, yan po si Kiko. Yan sungkit mo o mga ngayon niya. Alam mo yun, yung apoy. Yan yung apoy natin. Yan. Yan. Yan, si Kiko, nagbabantay ng apoy. Habang nagpapakusok siya, no?